Hello mga subscribers, muli si Modelo Magkeping 2. Updated interview po ni stroke patients Jerwin Pineda dito po sa may Lakmit. So kasi po till then yung aming gagawin sa kanya. So nag-increase po tayo ulit ng upo tayo. Dating 120, nagtantay ng 20. So yung ganyan mga upper limb, nagtantay ng 10, so magiging 60. So tingnan po natin kung makakain yung ating challenge ngayon. Papalakas po ng kanyang mga muscles and joints yung gagawin natin sa kanya. Tsaka yung walking niya po, medyo nagad tayo. So bago po kami magsimula ng aming proper therapy, we'll make a prayer muna kami. So lahat po dyan ng mga clan ni Jerwin Pineda, sa inyo po lahat, shout out. Ayan. At sa lahat po namin nanonood, maraming salamat po na patuloy niyo panoorin po yung aming vlog. Yung kanyang speedy recovery. Okay. Kaya wato-wato nila mong sa kanapa na bumuhurin ka kung hindi sa bawat salita ng Diyos ang magtawi sa kanyang bibig. Ama, salamat po Lord God sa buhay na ito sa amin. Panginoon, nakikinig sa gabay, asa, ito pong gagawing programa na gagawin sa business. Jerry, Panginoon, i-bless mo Panginoon mo ang ito sa kanya. Please, spirit ko ito. At i-bless po po ang kanyang mga kapatid, ang kanyang pamilya, at ang asawa ng pamilya ng God. Toto, at ang kanilang mga anak, Panginoon, protect them always from God. At Father, hindi tayo naman bless kami, at siguro ko kami ang sa iba. Sa mga ng Jesus. Tapos, hindi pa. Ito ka pala. Hindi ka pala ba? Ipigang ka pa pala. Dok aga. Original niya pare ko na. Nah, boleh nih begini? So magana. Nakawin na kami. Sulit. Tuh, dulu itu. Itu, mau gitu tuh. Dito pa may linya na naman.
Okay. Kaya yan? 120.90. Si Toto, 110.80. Ito. Original ba to? Ha? Kabili mo nito? May tambayo kayo sila ni mag-ambal, magkano na yun? 1,000 ini pare. Original to. 1,000 to. Matigas ng local nito, pare. 140. Hindi tagal pare, hindi ba pare? Ito, 140 to. Kaya ba? Sa 30. Yan yung pare, din. Hindi mo yan. Yan. Hindi mo lang watak namin. Yan. Kakapiti mo pa. Ito yung aircon nga to, takot sa ito, aircon. Sino iba sila? Sino napakalang naman kasi bahay? Nagtatas yan, baba lang. Iba lang. Sa mga konti. Oh. Yung bagyan. Yan. Lala. Sementang under. Lubang niya pa. Tapos mo na yung painin lang yung nakita. Ako yan o. Talamini. Duro mini o. Talame yan. Oh, abita mo lang yan. Kaya ba yung patalo, sumubra yan. Yan. Yan, tunay yan. Ang kami kasi ng mga pakirin. Well. Berarti. Diba? Konsep to. Ito. Ito tayo. Pagpilas ko sir. Ako lumakan natin. Eh? Dito kayo. Kaya nila. Sorry. Cinta mo kasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, Relax na yan, pare. Relax.
Nakakaraman ka rin. Basta ka mo rin. Okay. Stop. Basta. Tagla na yan. Medalya. Oh. 3 sets pa rin ha. 2, 3, 4, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 3 sets. Exhale. Relax. Go ka. Big. Okay lang. Pasensya na. Break time. Tubig mo tayo. Yan. Lakas. So, Break nakaka 3 sets na kami guys. Sige lang ako. Kakasalaw niya ako. So, mukhang nakakaya yung 7 sets. So, try pa ito kayo yung ating 4 sets. Okay, program. Kumalakas ng lower limb and lower back. Ito pa rin. Ready ka pa yan? Ready? 1, 2, 3. Push! Okay, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, Masa? 16, 17, 18,
18. 19. Last one. 4 sets. Push! 20. Relax. Yan. Yung 4 sets, guys. Relax pa si Jerwin. Kaya pa. Kaya pa ang 7 set. Pwede mo, hindi bitaw ha. Hindi bitaw. 7 set to. Pag hindi. Ano mo to ba? Game natin po, game natin. Relax ka lang. Ibilan mo niya pa eh. Francis na ulit. Ibilan mo niya pa eh. Pwede mo. Sa akin mo yan eh. Hindi. Tabala ka. Oo. Alam mo na ka na. Importante na. Ano siya oh. Yung... Dato. Oh. 5. Kaya. Dali. Dispatay na pa. Dispatay na pa. Mahal. Dispatay na. Hindi, bisa. Dispatay na. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. Good. Sige po. 1. Push! 20. 5 set to. Oh guys, 5 set ha. Relax ka. Pero na lang yan. Relax, relax. So guys, nakaka-5 set na siya. Each set is 20 counts po tayo. So nakaka-100 si Jerwin. Plus 2 sets pa. Balik gagawin mo yun is 140 po tayo challenge. So check natin. Medyo... Kasi nakasulat na dyan kung anong oras. Hindi na naman. Yung sa kamay. Yan, magaling pagkaraan niya, makikita mo, mawagasan mga agad yung suka. Oh, 6 set to. Are you ready? Ready? 1, 2, 3, push! 1. 2. 3. 4. Kaya per second. 5. 6.
Guys, 6 set. Yan, last na tayo. Well, 140 pounds. Sila lang. Balas siya. Sige siya 120. Matis ito, wasis ito. Diba na nag-i-click ko? Pare, last. Last. Ready, 1, 2, 3, push! Relax eh, relax. Yung malalim pare. Last na lang, last na. Ready? 1, 3, push! 11. Start. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. Last. 20. Back 40. Ayos to? Yan guys, nagawa na namin yung 140 niya. Ngayon, ang aking dagdag muna ngayon, yung Darius. Pwede rin po yun. So, muli yung aming mga latest vlog pa. So, yun po, napasa niyo po yung challenge ko na 140. Upo tayo sa ating stroke patient, si Jerwin Pineda. So again, God bless po. And please, don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel, Modernong Marketing to Travelers Talk Therapy po. God bless po.